Cover. 3, 2, 1, go! Next item! Next item! Oy! Wow! What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu Tiu. And I'm Jasper Amorin. Jabet. I'm Medyo Maldito. And this is Body TV! I'm Alfredo Alesna. I'm James. And this is Snake Princess! And welcome back to my channel! Snake Princess! Snake Princess! Snake Princess! Snake Princess! Snake Princess! My word! My word is the sky! Hey guys, yung vlog natin ngayon ay ipapakita namin sa inyo kung ano ang mga nabili namin sa Exam Lapu-Lapu! Oh guys, kung nakita nyo yung vlog ni Roy, doon kami namili ng mga appliances. Siyempre kasi nandito na kami sa bagong bahay namin. Wow! Mukha na tong luma pero bago to! Asyenda to! Wow! Ilang square meters nga to? 5,000 pesos! Hindi ko alam kung magkano. kung ilan talaga pero 5,000 plus lang yung ano ko. Ano ba yung exact? Oh, Basta 5,000 plus lang din. Wala ka pala. Akala ko pa naman, alam mo eh. O, di guys. Ito na guys, isa-isahin namin ipapakita sa inyo yung mga nabili namin. Teka lang. I-unbox. Bagong bahay, bagong appliances! Wala na ulit. Ulit. Bagong bahay, bagong Appliances! Ay! Sana ba yung original ay boy natin? Sige. Grabe, exposure ni Vicio yan. Thank you guys. Sige, isa-isahin na natin. Si Snake yung papadecide natin kung ano yung gusto niyang i-open. Sige. Huwag mo sabihin kung ano ha, magturo ka lang kung saan yung unahin natin. Ay, sa mataw na ako. Ikaw. Sige, pili ka, Snake, pili ka. Abang kita, nandiyan din. Ay, teka lang guys, bago kami magsimula. Anong pinakamalaking appliances natin ni Cole? Ito. Sure, Oh, yeah, ito. Pinakamaliit. Malaki! Pinakamalaki ito. So guys, ito yung pinakamalaki. Can you guess ano to? So, Oh. meron tayong mga malalaki dito. May ano dyan, may... Malalaki? Malalaki. Ay, malalaki. Malalaki. Ako yun eh. Wala. Nagalit si Chapet. Magalit kasi same lang kami. Isa pa. Kamera! Isa pa. Mga madaotin yung heart na buhay. O siya, pinagalitan tayo. Ano ba yung unang bubuksan natin, baby girl? Kasi Kaya kayo... di ako alam mo, di ko. Sige, kahit saan. Ito na, ano yung Pili ka lang. unang bubuksan natin? Kahit ano. Saan tayo magsimula? Sa pinakamaliit o sa pinakamalaki? Oh. Ang binibi. Ay, yun! Ayan. First Ito. item. Oh, cover. Cover with your love. Cover. 3, 2, 1, go! Ay, ang bigat. Di kaya sa powers. So guys, yung first item na bubuksan natin. Pamain. Oh, di tayo matatapos nito. The first item natin guys ay Samsung na microwave oven. Wow! Alam niyo ba guys, sobrang gamit nito sa bahay guys. Gamit na gamit. Parang si Jasper Amorin. Oh, gamit. Gamit. Gamit na talaga si Jasper. Laspag na yan eh. Ay, sasa. Bilaspag mo ko eh. Malaswa ka! Ito guys, grabe, nung nasa bahay kami guys, ito yung sobrang overused to sa bahay namin guys. Kasi pag nag-defrost kami ng mga frozen meat, lalo na ito may quick defrost. Di ba? Tsaka kung mag-init kayo ng mga ulam dito, diretso na, hindi mo na kailangan ng gas. Oh. Di ba? 1 minute lang, mainit na yung ulam niyan.
O, kaya bumili talaga kami nito kasi yung gasol ba? Ano nga? Mabilis maubos. Mabilis maubos pag nag-init kami ng mga ulam ganun. So, hindi din to masyadong magastos sa kuryente kasi Energy saver. May eco saver. may eco mode siya. Eco mode. O sige, Mr. bubuksan. CPA, magkano ba to? Buksan natin yung Samsung na microwave oven. Ay, baka... Wow! Wow! May microwave na kami. May child lock pa. Wow! Ang ganda. Grabe, amazing. Oh, next item na tayo. Next item. Next item. Ito. Kumatik, ito. Kana, dali na. Tutok na minutes lang. Oh, kali. Ito. 3, 2, 1. Wow! Mabigat? Sir, 2, 1. Sure to. Wow! Ang next item natin ay Samsung na air conditioner. Wow! Wow! Ano pa to, guys? Inverter pa to. Siyempre, energy saving siya na aircon. Wow! Alam nyo ba, guys? Fun fact. Totoo to, guys. Nakakasave talaga yung mga inverter na aircon. Oh, lalo na, di ba sa bahay namin may inverter din kami na aircon. Kahit yung tatlong aircon. Tatlong aircon, 1 month, guys. 1 month na umaandar. 5,000 pesos! Yes, guys. Sobrang Grabe. safe na yun. Oh Go, my go, God. green. 1 month yun na ginamit namin na walang off-off. Walang off-off. Tapos tatlong aircon, inverter. So, grabe, sobrang nakaka-save talaga siya. Okay So, na ayan. ito. Buksan na yan. Open natin to. Oo. Open natin to Open kasi natin. Buksan natin. ilan ba yung binili natin ganito? Siyempre, ilan ba yung kwarto natin? 4. 4, pero may isang aircon na tayo dito. Na inverter din. Na inverter din, pero... So ilan yung kulang? Tatlo. 4 minus 1. Isa lang ata yun eh. Oo, so 4 minus 1, ilan yung kulang? 5. 4 minus 1. 4 minus 1. Negative 1! Negative 1? 0.5. Kasi Snake, tanongin Sige, natin. sige. May 4 tayo na rooms, tapos Oo. may isang aircon na tayo. Ilang aircon Aircon yung kailangan natin? Dire. Tama naman. Pero ilang aircon yung kailangan natin? Dito sa baba. Hindi, ito. Ako na magtatanong ha. sige. May 4 na rooms. Tapos meron na tayong isang aircon. Ilang aircon yung kulang? Dire lagi tapita. Go green! Magas-gawas, baya. Ito, Snake. Kung di mo mag-aircon dire sa gawas, ibrigyan na lang ninyo na. Hindi. Ito, Snake. May 4 na kwarto tayo. Tapos lalagyan natin ng aircon yung 4 na kwarto. Pero may isang aircon na tayo na nabili dati. Pero ilan na yung kailangan nating aircon? Ilan na lang ang kulang? Ako sabot. Hindi, di na lang gamiton. Di na lang gamiton lang kanang usa ka aircon gapon kay kanang Para fair. kay kanang kuan man na. Unboxing na! Sige. Let's go. Snake, 4 minus 1. Ha? 4 minus 1. Ayaw na lang tayo bukas. Bawi tayo next time. Bawi tayo next live. Okay. Wala. Wow. Wow! Look, grabe. Ilang HP to? 1.5 yun. 1.5! Wow! Kagay ito para sa Grabe, malalaking 1.5. Ano nakita mo, Tio? Ha? Ano nakita? Motor. Motor yung nakita ko. Grabe, sound. Nakuha ano yun, grabe. Ito guys, ito na yung aircon namin. So, 27. kasi lalo na summertime ngayon. Summertime pa ba ngayon? Ay, tapos na pala. Tapos na pala yung summertime. Pero medyo mainit pa Rainy season na pala ngayon, no? Pero mainit pa rin. So, Hot kasi. Ay, len. Alam mo, Sige na. hindi, lagi kasi itong nag-hit pagkatabi ako. Secret lang. Ay, secret na pala natin. Oh, sige na. So yan, ito guys, bali tatlo yung ganito nabili namin kasi may isang aircon na nga kaming nabili dati. So, 4 na kwarto dito na malalaki. Tapos 1.5 HP pa to. With remote ba to? Wala. Siyempre, meron hindi yan pwede. Wala. So, sige na. So, next item.
Next item! Next item! Next item! Next item! Ayaw yung bumuhat, baka Oh, mahulog. cover! Cover! 3, 2, 1! Wow. Wow, grabe guys! 50-inch 50-inch Smart 4 UHD! TV! Wow. Anong Grabe, brand nito? ha? Anong brand nito? Devant. Devon. So, Wow. tanungin natin si Japet, paano ba to basahin? Devant. Ah! Grabe! Snake, snake. Paano basahin to? Paano basahin to, Snake? Divan. Ha? Divan. Devant. Yung social na Devant. Social. Divan. Pareho lang eh. So guys, grabe, ano to? 50 inches yung ano niya, tapos UHD. Tsaka Smart 4K TV. Lang, may free na wall bracket! Yay! Hey, hindi na namin kailangan bumili ng bracket kasi dito namin balak ilalagay dyan sa wall na yan. Sige, ano nga natin? Kita natin to. Pakita natin kung gaano kaganda yung TV natin na nabili. Sige. Guys, alam nyo ba na dati din kahit saan basta appliances, saan tayo bumibili? Sa Duexam talaga. Oh, sa- Guys, like, sa Kung na- bahay ni Snake Princess, yung mga washing machine, yung refrigerator, yung Sa sa bahay nyo. Kim Arda, yung TV ni Kim Arda. Actually, yung mga appliances namin dun sa bahay sa Korea, sa Duexam talaga namin yung binili. Sige. Yung mga aircon namin sa Duexam din yun. May Yung- tanong ako kay Tiyo. Oh. Alam nyo ba guys, kahit hindi kami sponsored ng Duexam, ba't mo in-endorse sa amin at sa Duexam bumili? Yung price, Ano, kasi mura lang din compared yung... sa iba guys, compared sa- yung iba, pag yung ano nila, cash price, yun yung card price ng Duexam. Oo, di ba? Oh, yun yung sabi ko sa kanila kasi nag-canvas ako sa mga ano ba, sa mga shop. sa mga ano tawag niyan? Sa mga appliance shop, mga ganyan doon sa Tagbilaran. Siyempre, nilibot ko yung mga mall, ganun. Tapos may isang ano doon sa harap ng mall, nandun yung Duexam. So pumunta ako doon. Yun yung pinakauna kong ano kasi yun talaga yung doon kami talaga bumibili. Akala ko may mas mura doon sa mall. So pagpunta ko sa mall, mas mahal talaga doon. So mas mura talaga sa Duexam. Oh, mas mura Uy talaga. guys, ano yan guys sa Honest yan guys. Yan talaga yung shinare niya sa amin guys. Sabi niya, huwag kayong bumili sa blank at sa blank kasi pumunta ako doon, mas yung sinasabi nila makaka-discount ka daw pag ano Cash. Oh, pag cash. Pag cash. Pero yung sa Duexam yung Installment lang yan. Installment na Mas yun. mura pa yung cash na bayad. Yung price ng cash doon sa mall, ano na yun, installment na yun sa Duexam. Kasi expected na mas mahal talaga yung installment kaysa cash. Oo. Kasi pa di ba nakakalis kapag cash? Oo. Pero dito, Less agad. less agad. Kaya Kaya yun, ito na yung TV namin. Hindi namin mano guys, baka mabasa. Ayun na lang guys. Basta ito na yung Ito na yung TV mukha namin. guys. Oh. Basta makikita nyo to sa pag-arrange namin. Oh, pag-arrange. Siyempre, walang ibang mag-arrange dito. This is Snake. Princess! Siya yung magkakabit ng brackets. Wala TV. Hindi ka kabalala. O tara, ilagay natin. Next item! Pumili ka, Snake. Pumili ka, Snake. Si Alfredo na po mapili. Sige, sige. Alfredo. Alfredo, last na. Alfredo, alas na. Ano yung sunod na pipiliin mo? Ito yung itong malaki ah. Ay, pinakamalaki. Say the last. Gusto mo talaga yung malaki? Hindi kasi tangkad ko kasi oh. Amazing! Save the best for last. Save the Save the best biggest for for last. last. Sige, sige. So ito pa yung mga dalawang extra na Samsung na Aircon. air conditioner namin guys na inverter. Wow. Ba't Samsung? Huh? Ba't Samsung? Why Kasi, not? why not? Kasi proven and tested na tong Samsung. Pinili talaga namin yung mga branded guys. Oh, kasi yung mga trusted na mga brands ba, no? Kasi Alam natin maglalast sila guys. Sana all. Siyempre. Sana all. Forever. Yes. Forever. Hindi naman talaga forever, pero tatagal talaga Samsung, kayo. baka naman. Guys, alam ko guys, magtatagal kayo tapos makakabuo talaga kayo ng memories. Maraming memories. Ano kulit sa aircon? Kasi magsasama kayo na matagal na panahon eh. Hindi, magtatagal nako. pero dadating talaga na magkakaproblema. Hindi! Maayos pa din yan. Siyempre. Dahil, Magtatagal kayo tapos habang tumatagal lumalamig. Aircon! Eh! Bitter talaga guys. Promoting na talaga itong hiwalayan. Hoy guys! Oh, Snake Princess.
napakalamig nito. Maghanap kami ng isang lucky na Isang lucky subscriber. daw. Isang lucky subscriber, guys. Papatry namin sa'yo gaano kalamig ang aircon na Samsung. So guys, mag-comment kayo. Comment kayo dyan, share yung video na to. Tapos, papabisitahin namin kayo dito, mag-live tayo. Papatry namin sa yung aircon. Sige. Gusto ko yan. Papatry ka sa kwarto 1 hour. Ikaw lang mag-isa. Kasama mo si Full blast Snake. aircon. Sige, huwag na natin. sige. Lagyan Ano natin yan na dyan. Dyan na Dyan yan. na lang yan. And our next item. This is the biggest item. Oh, it's the Ayun, biggest ito naman yung item. pinili. So guys, ito yung napili ni Alfredo Alesna. Gusto niya yung malaki, sing laki niya. Are you ready? 3, 2, 1. Snake Princess, para kay Alfredo. Lagi kong naaalala ang kaniyang ganda. Pero guys, ito talaga yung next na item namin. Sige, Na- ay. Highlight. Ha? Ay. Wow! Panasonic! Ito yung next item namin, yung refrigerator namin na Panasonic! Guys, actually guys, ito din yung brand ng Ref, ref ano? namin. Yung sinurprise ko si mama ng ano diba ng ref. Yung nauto si Alfredo at si James, Econabi, I want ice. May Econavi. May Econavi nga. Ano yun? I want ice. Econavi. I want ice. Itong Econavi nila parang Ang laki ng smile ni Snake, guys. Pagkita niya ng aircon, sabi... Aircon. Gumanon lang si Snake ko. Ba't ka nag-smile? Di ba? Ganon kalaki. Masaya ako pag kasi may bagong rep tayo sa kanina maliit. Guys, kasi ganito lang kalaki yung rep namin. Tsaka dito sa ilalim din guys. O, di pa yan ma-open. Ikaw, Open na kaya yan. Ma-open na yan. Ito lang yung ano. Kasi may tape. Patong artista. Wow! So ito yung fridge niya guys. Wow! Grabe. So ito na yung ref namin guys. Grabe. Sobrang nakakaano talaga kasi sobrang liit talaga ng ref namin. Ang laki na ng ref natin, guys! Di ba may ano yan? Inverter din to, May- Teo. Ha? Oh, inverter din to guys. So ano siya? So kahit 30 days natin energy ito saver i-on, to siya. okay lang. The better. Oh, mas better siya pag hindi mo siya I-off. off. Oh. Kasi ano dito eh, auto defrost din to eh. Pag malamig na, ano... okay. Auto na. And syempre guys, meron pa kaming mga nabili para sa bahay namin. Yes, so ano... First, medyo maldito. Electric! Oh, pare, Dapat ka energy ha? goal. Woo! Oh, sawan. Ano sunod? Electric fan! Next. Oh, ano yan? Theater system! At ano pa ba, Teo? Ano At syempre, hindi lang appliances yung mga binili namin. May mga binili din kami para sa Sa bahay. Sa bahay. Para sa ano ba? gamit para sa salas namin tsaka sa kusina. So ano yung binili natin? Salas set. And? Dining set pala kasi kasama na din yung mga chairs. furniture sa Dulexam? Oo. Ay, ito pala guys, nag-expect kami na walang furnitures yung do exam kasi sa website nila, walang furnitures. Kadalasan talaga maano mo sa mga appliances talaga. Oo. Pero pagpunta namin sa showroom sa Lapu-Lapu, doon nakita namin, meron pala talaga silang furnitures and sa ibang branches pa. Oo. Furniture. Furniture. So yun guys, and then nung pumunta kami sa Lapu-Lapu branch, nakita namin, meron pala silang furniture and then available pala yan sa iba't ibang branches pa. Wow! Hindi pala talaga na-feature sa website nila. So guys, Amazing! grabe, sobrang happy namin kasi hindi na empty tignan yung bahay namin kasi Yes. may nabili na kami mga gamit, oh, di ba? Tsaka pag kumakain kami, hindi na kami mahihirapan kasi maliit yung table namin. Ngayon, malaki na yung Malaki na. dining table namin. Oo, di ba? Guys, so napaka-thankful kami sa Do Exam kasi all-in-one. Nasa inyo na lahat. Hindi na- lahat. Kasi hindi na natin kailangan lumipat pa sa iba para bumili ng mga Yes. Delivery. Oh, for delivery. Matic na yan. Kita nyo naman, ito yung ano nila, pag-deliver. Lahos na, diretso na no.
pag-deliver nila. And ano pala, sobrang bait na mga staff nila from showroom to delivery, di ba? Oh, kaya nga eh. Grabe. Kahit na nasa Bohol, nasa Cebu, nasa Kahit saan ka Mindanao, man. Luzon, Visayas, napakabait ng mga staff. Kahit saan ka man. So, dagan kayo salamat. And fun fact guys, dati na pag-show kami ni Snake Princess sa Bohol with Do Exam, grabe no? Remember ka, Do Exam sa na no? So grabe, thank you so much for being there since day one. Dagang salamat Do Exam. At guys, di lang furniture at appliances yung meron sa Do Exam. Of course, meron silang di ba? Motorcycles! Di ba? Wow. Shopping tayo. Oh, Shopping da? shopping tayo. Wow! Abangan! Secret ba yan? Ah, secret ba yun? Secret ba? Basta. Yun eh. Oy! Yung isang fan ha, seryoso yun ha, yung isang fan, share nyo yung video na to, tapos sabihin nyo bakit deserve nyo makabisita dito sa bahay. Siyempre. Matry yung aircon na Samsung Aircon! So doon po nagtatapos ang ngayong vlog. Maraming salamat sa mga nanonood guys. Kaya hanggang sa muli! Paalam!